50 anyos na lalaki na naglalakad lang sa kalsada sa Rosario, La Union binugbog ng grupo ng kalalakihan. Tutukan sa ulat ni Russell Simorio. Matinding sugat sa katawan ng tinamo ng 50 anyos na biktima matapos sumanong bugbugin ng isang grupo ng kalalakihan sa Barangay Rabon, Rosario, La Union. Kinilala ang biktima na si Francisco Lacunsay, residente ng Barangay Damortis sa naturang bayan. Kwento ng biktima, naglalakad siya sa kalsada nang harangin siya ng mga suspect at bigla na lang binugbog. May sumusunod sa akin nung yun. May sinuntok na ako, pinagsusuntok na ako nung tapos yun, hindi ko na alam yung badsak na ako. Sa isang pahayag na pinost sa social media ng provincial government, sinabing walang puwang ang anumang karahasan sa lalawigan. Ayon sa Rosario Police, napagtripan ng mga lasing na suspect ang biktima. Tukoy na nila ang pagkakakilanlan ng 6 na suspect na edad 18 hanggang 22. Kasama si Ron Alistair Tañedo, Russell Simorio, One North Central, Luzon.